Pag nag-work itong plan natin for integration, malaking matitipid natin dito. Bawas gastos sa pagbili ng pataba, bawas gastos sa pagbili ng feeds. Malay mo, dahil dito, makabudget na tayo para sa canning factory. Are you okay? Mukhang tulala ka dyan. Tamik mo eh. Naisip ko lang yung nangyari sa bangka. Muntik na kami ni Dave doon. Oo nga eh. That must be so awkward. Namatay ka. Kasama mo pa si Kuya. Ano naman? Wala lang. Just imagine. Anong mangyayari kay Kuya pa ako? Eh, kung sasabihin yun sa'yo, that's probably the last thing na gugustuhin nung mangyayari. Na kayo ni Kuya Dave magkasama sa ending. Sira ka talaga. Sige, Ate Che. Salamat sa pag-attend. Hindi na, mag-iingat ka. Ingat ka, Ate Che. So I'd really like to lean on a modern luxury feels. Very minimalist. So bale, cream or neutral colors, lalo na inside the rooms. Ganun yung feels, warmth. What do you think? Makan, it's your call. I trust you. Really? You trust me? I trust you too. Ito naman yung pinalatag ko para sa ano, sa floor plan ng ground floor and then sa second floor. Jenny, I still have feelings for you. Mahal pa rin kita. Asa ka? May mga tinatapos lang akong mga errands. Magkita na lang tayo sa center, okay? Okay. Seb? Lando. Eh, kamusta ho? Sir. Saan po si Ma'am Cherry? Bakit mo siya hinahanap? Turuan niya ako magbasa. Magbasa? Yan ba yung gusto mong mabasa? Akin na. Mang Lando, habang wala si Cherry, ako na magtuturo sa'yo. Mang Lando, ano? Gusto mo mabasa. Panyo, alam kong walang magiging kapatawaran ang malalaman mo. Hindi lang basta aksidente ang nangyari kinahayag. Akin na. Saan mo ito nakuha? Alis na ako. Mang Lando, saan mo ito nakuha? Akin na! Saan mo yung nakuha? Mang Lando! Mang Lando! Mang Lando, sandali lang ho! Sandali lang! Sandali lang! Gusto ko lang malaman kung saan mo nakuha yan! Huwag mo usundan! Mang Lando! Mang Lando! Mang Lando! Mang Lando, sandali lang ho! Alis! Alis ka! Alis! Mang Lando, gusto ko lang mag-sorry! Salbahe ka! Mang Lando!
dito! Dalis! Alis ka! Dalis! Dalis! Ah! Seb Estrella. Kasama ko siya. Wait. Check ko. Ma'am, wala hong Seb Estrella. Alam mo, isa to sa mga mamimiss ko. Kasama ka. Pwede magkaganito, Cherry. Pwedes, Bertin Yago. Bastos pa siya. Sebastian Estrella. Wala nga ho. Baste Estrella. Wala nga ho. Kanina ko pa sinasabi. Wala ho. Anong wala? Nakita ko pumasok dito eh. Kanina ko pa sinasabi. Wala nga ho, Estrella. Ma'am, bawal kayo. Ginabi ka. May problema ba sa kwatro? Ah, hindi. Naligaw lang ako. Naligaw? Oo. Di pa mukhang tanga. Sa tanda akong to, naliligaw pa ako. Nagugutom ka ba? Gusto mo ba ipaghanda kita na pagkain? Okay. Sige. Maliligo lang ako. Ha? Sunod ako sa'yo. Aksidente ang nangyari kina Heidi. Si Freddy ang nagawa nito. Itinasunog niya ang farmhouse para mapaalis kayo. Kaya humihingi ako ng tawad sa iyo, Panyo. Sa inyong dalawa ng anak mo, si Cherry Red. Gago ka, Seb! Napapapaay ka na naman! Hoy, dahan-dahan ka sa pinagbibintang mo, ha? Kailangan ebidensya. Nakita kita kanina sa Blue Diamond Hotel. May kalandi ang kababae sa elevator. Seb, sino na naman ba yung babae mo? Wala akong babae. Baka naman na malikmata ka lang. Isipin mo si Colleen. Huwag mo naman lukuhin yung asawa mo. Wala akong ginagawang masama, okay? Tsaka mo na ako kumprontahin dyan sa pinagbibintang mo sa akin kapag may pruweba ka na. Okay?
Seb! Seb! Bad trip ka? Sino yung tumawag asawa mo? Hindi. Kapatid ko lang yan. Huwag mo napansinin yan. Okay, come on. Let's swim. Pinamana ko sa akin ang magulang ko kay Cherry Red Magwayan. Cherry Red Magwayan. Cherry Red Heidi Magwayan. Nanay to ni Cherry. Nanay to ni Cherry. Sumilip ako. Ikaw, anong ginagawa mo dito sa bodega? Mahinahanap lang ako, Drew. Hmm? Sige na, muna ka na sa taas. Susunod ako sa'yo. Sige na. Sige. Sige na. Sige na, Drew.
morning, mahal. Good morning, mahal. Kumain ka na muna. Sige, tara. Kaya tayo. Mahal, hatid na kita sa center, ha? Hmm? Sige, baka maligaw na naman ako. Gusto mo itlog? Gusto mo makanin? Mahal? Salamat. Nagising ako kagabi, wala ka dun sa tabi ko. Oh, hindi kasi ako makatulog kagabi, kaya nagpahangin muna ako. Meron sana akong gustong itanong sa'yo. Sige, tungkol saan? Ano palang gagawin mo kapag may nalaman kang may ginawang mali ang isang tao? May ginawang mali ang isang tao? Well, depende sa bigat ng nagawa. Kasira ng pamilya mo. Siguro kakayanin ko makapatay. Bakit mahal? Bakit mo ang tanong? Ah, wala. Naisip ko lang. Ni Papa ang lupa kina Cherry. Pinasunog niya ang dairy farm nila, Mr. Lin. Alam ito ni Mama. Kaya niya pinamana kay Cherry ang lumang bahay namin. Si Mama lang ba may alam nito? Ang buong rancho ay mapupunta kay Cherry Red Estrella. Hindi! Cherry does not need my duty. Nasa pangalan mo na ang buong rancho at Pato Estrella. I'm sure there's a perfect good reason kung bakit ginawa niya yun! Anong rason? Sige nga, Kuya Dave. Sabi mo sa akin, kung hindi ko alam. Bakit ganun na lang pagpipilit ni Dave na ibigay kay Cherry ang farm? Di lang to dahil may pa silang dalawa. May mas malalim na dahilan ba ito? Alam ba ni Dave ang nagawa ni Papa sa pamilya ni Jerry?